Umangat ang City College of San Fernando, Pampanga o CCSFP sa Times Higher Education o THE Sustainability Impact Ratings 2026 matapos makamit ang mas mataas na overall ranking kumpara noong 2025. Sinusukat ng THE Sustainability Impact Ratings ang kontribusyon ng mga kolehiyo at universidad sa buong mundo sa pagkamit ng United Nations Sustainable Development Goals o SDGs sa pamamagitan ng pagtuturo, research, institutional stewardship at community engagement. Ngayong taon, kinilala ang CCSFP sa 7 SDGs mula sa 6 na SDGs noong nakaraang taon. Unang beses ding nakapasok ang kolehiyo sa SDG 10 o Reduced Inequalities kung saan nakapwesto ito sa 601 to 800 bracket. Napanatili rin ng CCSFP ang ranking nito sa SDG 1, No Poverty, at SDG 4, Quality Education, kapwa nasa 401 to 600 bracket. Nagkaroon din ng pag-angat ang kolehiyo sa ilang kategorya kabilang ang SDG 8, Decent Work and Economic Growth, SDG 16, Peace, Justice, and Strong Institutions, at SDG 17, Partnerships for the Goals na sumasalamin sa pinalawak nitong mga programa, partnerships at community initiatives. Patuloy ring pinapalawak ng kolehiyo ang mga programang may positibong epekto sa local at global community bilang bahagi ng layunin nitong maging isang transformative institution para sa mas sustainable na kinabukasan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, susuyo.